Ate, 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 ate. Saan papunta Cubao? Cubao? Oo. Wala dito. Ano ba yun? Ay, lalagpasan nyo na. Lagpasan na. Doon po, yun o. Kasi nandito rin yung Bangbang Ali. Kuya, saan pwedeng tumae? Tatayin niya ako. Good morning mga talbos. Pupunta na tayo sa Makatarap. Daang Kalikasan. At may event doon na tree planting. Nagtipon-ipon yung mga kapwa riders natin. May registration fee siya. 150 kasama na yung foods ng breakfast food. Anyway, wala naman problema yun. Makatulong tayo sa kalikasan. Gagamitin naman nila yun doon. At saka kasama na yung mga seedlings nila for the second time around. Yung unang punta namin doon nagano tayo na tree planting. Kasama natin ang Smash Club Pangasinan, S150 yan ang chapter. Ayun, yun ang una namin. Plus I think last year yun. Ito ang second time. Tignan natin ngayon kung magagawa natin doon, kung maraming tao. Pero sabi nila 100 plus participants ko ang nandun. Alright, nakarapan ko natin si Idol Viajero. May natin ang place niya. Saan ang daan dito? Putol no? Mapapasabak si Adobo. Putol. May bayad mo. May bayad mo. Bayad. Tanong natin, may nakahintay eh. May barek ka. Sige, may barek ka dyan. Wala yung dalan dyan. May barek sige ano. Kahit magkano yan. Ha? 5 lang po. Thank you. May tubig na dadanan kayo dyan. Na? Dadanan. Sundan nyo na lang po yung mga nauna. May tubig na. Paano may tubig? Opo, may dadanan kayong tubig. Okay yun sa amin. Thank you. Jet ski naman to eh. Alright. Yun ang gusto namin ni Lolo. Idol Viajero. Yung may mga mga ganyan rivers crossing. Jet ski on the move. May tubig daw. Jet ski. Jet ski tayo, jet ski. Ayan. Saan? Pero saan ang labas ng TED? Sa kabila lang din. Makikita naman natin eh. Hop. Alali? Hindi. Babaw lang yan. Sabi lang. Daan pa ganun? Natirikan siya kasi nakaano siya. Yung spark plug niya. So ano kayo ma'am sa mga tarim? Mga tarim? Pag ganyan o pag Aguilar? Sa mismong bayan? Kung sa bayan? Yan lang, kung sa bayan lang kayo. Kasi pag doon po kayo iikot sa dati dinadaanan namin malayo. Malayo eh. Sa may ano? Naka-play. Naka-play. Yung motor mo, ito. Yun na, ikaw na una para makuha kita.
Oh. Sige ate. Sige ate. Go, go. Go, Lola Nards. Alright, jet ski. Ba, basic. Sige ate, dako na po. Okay lang. Hop, namirik. Taas pa mga. Huwag naman sobrang taas, hindi na ako mababasa yan, baliw. Alright, jet ski. Alright. Oh, basic. Hindi. Ay, konti. Bakit ganon? Hindi, tama. Diretso lang. Bakit? Bakit gano'n? Pinagbayad tayo pero ang pangit ang daan. Sabi ko, mamaya na lang ako magbayad. Yan, dyan. Hindi, tama yan. Alanganin dito sa kaliwa eh. Alanganin sa kaliwa. Hop. Kanan mo. Hindi ako narinig. Kanina, habi kaliwa. Alright. Yan ang bagay, enduro. Ayun, doon dumaan sila ate. Laki kikitain na nila kuya yung nagbabantay doon, 5 piso isang motor. 5 piso isang motor. Ang laki na kikitain nila doon. Pero alam mo, kung nag-isang motor tayo, wala na, iyak na ako. Bakit? Wala na, di ko kayo duman sa ganun. Marami na. Promises. Oo, dami promise man kasi di ko talaga kaya. Ayun na yung tulay. Ayan, yung tulay. Ginagawa ata yung tulay. Nakalimutan ko, ginagawa nga pala. Alright, akyat. Woo! Kaya pala sila Cyrus. Ewan ko sila Cyrus sa tanong. Kaya pala kumanan, papunta doon. Ayun, ang checkpoint. Ha? Hindi, ang dami nila. Alright, nandito na tayo ngayon sa bungad ng Daang Kalikasan. Ayan. May mga rider na, ilang peraso. Oops. Sila PJ. Sabi na, sila to yung PJ to eh. Bakbak pa, mga ulol. Basta. Akala nyo, di ko kayo nakita ha. Bakbak.
and yung face mask. So napaka-importante po nun dahil po nasa info tayo. And also, yung po mga basura, yung black po na nandun, pag nagtanim po tayo, tatanggalin po natin yon. And then may mga trash bins po na dala, na lang po, plastic bags po, doon po ninyo ilagay yung mga basura. So wag nyo po ikakalat doon kasi hindi po tayo nakakatulong sa nature, di ba? Kalat lang po yun. So yun po. And other reminders po is, dahil nga po nakasasakyan po tayo, yung kaya po ng mag-drive talaga. Hindi po pwede yung dahil lang gustong subukan or practice, hindi po pwede yun. So safety first po. Okay, so yung po palang black na plastic po, pwede nyo na lang daw po itabi. So, wala kasing, hindi nga po dumating yung mga natin. So, iayos lang po. Basta wag lang po siyang makalat. Itatabi. So, doon po sa mismong butas, nandun po, itatanim nyo po yung puno, seedlings, and then itabi lang daw po sa gilid niya yung plastic. So, tatanggalin nyo po talaga siya sa plastic, yung seedlings. Okay, tabunan po, tabunan. Okay po. And each participant po may marireceive kayong individual certificate of appreciation po from the PNP. So, first group po na aakyat is medyo mataas to. Pag hindi ka masyadong sanay magmaneho, medyo alanganin dito. Sa Baguio, automatic parang Baguio rin to. Malamig, minsan may fog dito. At nga, medyo maulan na. Malapit na umulan. Tatalim tayo sa taas. Sakto lang to para hindi masyadong mainit. Yan. Tinabas nila yung yung bundok dito. Yung unang pasok namin dito, I think mga 2018. Yung bato-bato pa lang to. Wala pang pumapasok. Talagang asin putik-putik pa. Umabot pa kami ng ulan dito. Ang kasama namin dito si Master Sai, Melvin, tapos si Nardon Bihero. Yan ang tatandaan ko. Yan. Umakyat kami dito, bato-bato. Nakakyat pa lang is yung mga truck nila. Ngayon maganda na yung daan. Ang ilang beses tayo nakapunta rin dito, pero natin, throwback natin yung nauna. Wala pa, hindi pa masyadong kilala yung daang kalikasan noon. Ginagawa pa lang. Ang sementado pa lang nun ay yung baba, yung diretso. Nagpipicture. Ayun, yung bundok. Akatin natin yun. Alright. Yan. Dati, pagkatanda ko, ang daan nito dito dati, nung wala pang kalsada, dito tuturo ko sa inyo. Yan. Dalawa yung daan dito dati. Yung isa, river crossing. Yan. Dito. River crossing yan. Dati, pag akit namin dyan, paikot. Dito hindi pwede. Yun. What's up? What's up? What's up? And then yung isa naman, dito mismo. Maliit lang na river crossing. Maputik din. Dito.
Tapos kung naalala ninyo mga post ko, meron akong niliguan dito, as in ligo, na puro putik talaga kami. Natakot kami, kala namin naabutan kami ng landslide kasi tinitibag pa lang yung mga ano dito, yung mga bundok, hinahati pa lang yung kalsada, pinapatag pa lang, kumbaga puro talagang crack na bato yung mga daan dito. Kung ang gulong mo is manipis, hindi pa pwede. Gamit ko yung smash ko. Tuturo ko sa inyo yung bukal dito. Pero nakita ko nakaraan yun, mayroon pang bukal. Meron pa yon. Bandang ayan, banda doon sa kalagitnaan ng bundok. May bukal dati dito. Ayan. Puntahan natin mamaya yung bukal na pinagpaliguan namin. Patayin? Hindi, okay. Thank you. Maganda yung bundok, oh. Ang sarap ngayon, parang uulan. Wag lang uulan, walang sisilungan sa taas. Okay, tandahan. Tama lang yung ginagawa nila. Nakaraan kasi may mga nadisgrasya dito kaya sinara din to. Naka-bike, naka-motor din, yan. And then dati nung nag-clean up drive dito, ang daming basura. Masyado nilang hindi pinahalagahan yung kalikasan dito ng mga ibang rider na pumupunta or mga naka 4 wheels din. Huwag natin lahat, pero yung iba, yan, marami rin nagbabike dati dito. Yan. Then hindi naman sa pero nabalitaan naman natin lahat na may mga nadisgrasya dito, no? Kaya isinara. Pinagtatambay rin ng mga gabi ng mga aswang na magjojowa. Ayan, kaya yun, tinauhan siya ng PNP natin ito ng mga tarang. Ayan, tinabas na, malapit na yung pinagliguan namin. Tingnan natin kung nandiyan pa yung bukal ng bundok ng kalikasan. Right. Dito yon. Alright, tingnan natin, bukal. Yan, dito kami dati naligo. Yun, malinis. Pabayan lang natin. Kamusta ang paliguan namin noon pag umaakyat? Yan, malamig, oh, fresh water. Sarap. Dati no, yung mga gumagawa dito, mga nag-i-stay in, diyan sila kumukuha ng inumin nila kasi mahirap bumaba dahil sa napakabato. Yan, hindi pa masyadong safe dito tulad nyan. May landslide pa sila, hindi pa masyadong tawag na ito, nabibuild, pero ayusin nila yan. Ayun, ang Pangasinan, kabuuan ng Pangasinan. Ayun, pansin ko lang dito, medyo may magnetic reaction dito. Medyo mahirap siya umangat talaga kahit gaano pa kaano. Sana all, sana halls. Alright, doon tayo sa magandang spot. Nakakit ko na dito yung Kia, yung Gia natin. Ayakit na natin dito, na picture natin, no, na nagka first tree planting last year, no? And then ayakit ko na rin dito yung mag-ina ko, syempre umakit na dito kung hindi pa yung pandemic. Ayun, magpipicture sila, picture si Nardong Viajero. Alright, pero mas maganda doon, unahan tayo dito, ang magandang spot. Ganda ng nila, para siyang ano ba sa bahay yun? Anong tawag sa bahay nun? Yung nasa nasa sahig ng bahay, ano tawag doon?
Hindi, yung ano, yung nilalagay sa ano, Tubo. sa sahig ng bahay, yung tela, tawag doon. Ay, carpet. Carpet yan, parang carpet yung ano niya, yung damo. Grass. Ang lamig dito, ang lamig. I think nasa ano na to, 20 degrees o gano'n, no? Yung mga lamig niya, no? Nasa 20. Parang semi-bagyo na, packet ka ng bagyo na. Yan, dulo. Alright. Hop, Pangasinan area. Ayun yung baba niya. Balik tayo doon sa magandang spot lagi natin pinipicturean. Ginawa na picture taking. Oo. Imbis sa mag ano, tree planting, nag picture taking muna sila. Siyempre, hirang bihira makapunta dito ang mga tao. Yun. Ang ganda. Ayan. Ops, dip! Andito na ang Tuti Team, Pangasinan. Tama ba? Tuti Team. Ayan, dito dito sa dati tayo magtatanim. Ay, mga polis. Ayan, mga polis. Dito tayo sa dati magtatanim. Team Smash Club. Smash Club. Sana all. Kuya, saan pwede tumae? Tatayin niya ako. Hala. Alright, natabi tayo at mahanap tayo ng mapipicturan. Ayun, ang ganda oh. Oh, wow. Yeah. Look at that nature. Ang ganda ng daang kalikasan. Bablog natin to and then iano natin sa page ng Batang Daang Kalikasan. Ang alang helmet. Right, ang ganda. Ayan. Kung hindi nagkakamali, historical place din to, no? Tatanong-tanong tayo sa mga matatanda. Pagkakaalam ko, historical place to. Isa sa mga battle area dati to ng mga sinauna. I don't know kung Amerikano at Hapon or whatever. Yan. Ganda ng kalsada. Dati hanggang dito lang yan. Hanggang dulo na raw. Try natin mamaya. Tawid tayo. Tawid. Turin natin ang kalsada. Yan. Dati puro bato dito. Na-stack up kami dati dito. Pero okay na ngayon. Right. Yan. Wala tayong drone. Sana may drone, no? Ang ganda ng kalangitan. What's up? Mga talbos natin dyan. What's up mga vloggers? Nandito na naman po si Kamote, ang panggulo ninyong lahat. Hindi vlogger pero panggulo ninyo. Huwag kakalimutan yung mga tropa pips natin dyan. Please subscribe my channel. Type nyo lang Kamote Cake TV. Kamote Cake TV, Panggulo TV. Alright. At last, nakaakyat din sa DK. Doon tayo magtatanim. Let's go. Tanim tayo. Ayan, tatanim na tayo. What's up vlog? What's up vlog? Hindi vlog, vlog. Hey guys, I'm guys. We're the guys.
What's up vlog? Red! Altak mo! Oh, grabe. Ako na. Ayaw mo na kagad, di pa man lang din. Ayaw mo na. Wala nga. Ito yung dinaanan namin nung dati. Lumaki na ba yung mga ano, mga tinanim Wala natin nga dati? yating tinanim ko dito. Hindi ko na makita. Mahina ka magtanim. Wala yung mga taga-kapit kasi. O, tingnan mo ako, ang dami kong itinanim, pero hindi ako nakinabang. Hugot. Wala tayong ano, pang-put-put. Mga pulis. Kuya. Saan papunta ko, Baw? Ay, Cubao. Walang daan dito papuntang Cubao. Ang promotor. Siya nang iwan sa'yo, siya nang bahala sa'yo. Bala kayo dyan. Wala, awit mo yung pala. Ayun din, pulis nag-ano. Oh, wow. Parang ano yan ah. Pero nga. Ito yung kalasag ni ano, ni Badjula. Ang kalasag ni Badjula. Oh. Tabasin ang mga manyak. Gago! May meeting tayo mamaya, mga manyakis. Anong oras? Ayop ka, di ko alam. Ay! Mamaya na sa GC. Red, wala. Bakit? Ayun o, dun o. Ayun o. Naman. Mga indurog. Mga indurog rider. Oh. Papasam. Kukayan mo nga din ako. My God. Saan mo gusto? Dali na. Ikaw, try ako ano. Sabay sa may barita di mo na. Sira pa ka pre. Saan mo para dito sa ano. Yan. Yan bet, nagtatanim na ng iba. Bahala ka dyan. Tatayin na ako ng iba. Taganang kita tanong. Pag-uwi na lang. Wait, tanim. Ay, kukayan. Ano ba din? Mas lalayo. Atan! Kukayan din ako. Ano? Magpapahukay ka na? Atan! Kulo na. Naalam ko. Ang lamig dito. Para ba din? Dito rin yung unang tinaniman eh. Asa yung mga tanim? Kaya nga, wala din mga tinanim natin dati. Pre, ito kinaya mo yun. Parehas labatan. Ayun, tanim. Wala
ba yung tananin ulat ay diya. Kape pansabit at ibaba. Asan na yun? Madaya to, magpapapit yan. Pati slow ba? Kuya, meron ba sa kubaw niyan? Wala boss. Wala boss, simentado sa kubaw. Sementado, kaya pala mga hindi na fresh, ano? Kuko pa uy. Hindi, meron yan sa Bangbang Ali. Kubaw. Dami doon. Bangbang Ali, marami nagtatanim doon. Tapos si Tanda dyan, may napinawiran. Mais, kantura. Kuko. Malaga baba ng pre. Ba't mo na pre? Kasi kang kuko. Pre. Bakit na mabat? Oh, no, what? Nani, walay bomba. Sige, mo na. Pasok. Sarap mo. Gawin mo din plastic na. Hindi masarap pag may plastic. Oo. Yung masami. Uy, magtubo ka ha. Ay! Ay, Babalikan mo. Magiging unas. Tubo. diretso mo ha, pangit yung tagilid. Sige, tatatapunan ko na. Kabingi. Wow. Kasi tatandaan ko. Sige na, okay na. Yung paway library mo. Grabe ka mo. Pre, tamok. Wala akong break. Andi na. Oh, what's up dong, oh, what's up vlog, Lolo. Lola on the road. Alright. Kanina nandun ako, hindi ninyo ako tutulungan. Tapos ngayon, Ang problema nyo? naitanim ko na. Kay kansilar. Ang ganda ng t-shirt. Ang ganda ng t-shirt ni Kuya. Bagay sa grupo ko. Alright, ganda. I am 29 plus. Oo. Kaya pakuha nga ng ano na sarap niya sa'yo. Kasi yan ang say namin eh. Alright. Father. Oo. Alright. Subukan natin tingnan yung dulo. Habang nagtatanim sila, yun, tingnan natin yung dulo. Hanggang saan na ba yung natapos nila? Kasi dati no, medyo malayo-layo na rin to. 2 bars. Kaya pa yan, nakapag ano. Yan. Naka-play. Oo, naka-play. Alright. Yan. Ayan, halos ayaw umakyat oh. Hindi na masyadong matarik yung daan pero ayaw niyang umakyat. May magnetic reaction dito talaga. Kasi ganyan yung mga bato-bato niya. Nakasama ba ako? Yun. Ang ganda. Ba't may tumutunog sa aking cellphone? Alright. Victoria muna tayo mga dong. Woo! That's the nature. Ayun yung ano. What's that? Yung tawag nito, yung river. River crossings. Dami crossings. Picture mo naman sa motor mo. Picture mo naman ako sa motor mo. Nakikisakay na nga lang ako eh. Kita yun. Maganda kasi. Dito ka. Ayan. Thank you. What's up dong? Yan. Papuntang ano yan, Sambales.
Iikot niya Sambales. Ang ganda ng bundok dito. May kita ninyo guys, yan. Hi guys, welcome to the guys. Yan, green na green. Green na green yung ano niya. Ang ganda ng bundok. Pero kulang siya sa puno. Mas maganda to kung may mga puno-puno. Ayan. Ang ganda niya. Napakaganda talaga dito. Okay. Let's go. Natin taas. Try natin. Nagpe-play ba kanina? Tumutunog kasi cellphone. Naka-play siya. Sa akin yun. Sa'yo ba yun? Tot. Mahilig ka sa tot, ha? Iniwan natin si Boss Nardon Biyahero. Ang tagal niya mag-vlog doon. Alright, hanggang saan ang dulo? Hirap po. Hirap po makyat. Hirap po makyat. Ang papaga maganda. Hirap po, grabe ang motor dito. Aerox na to, dala natin. Automatic na ha? Pero ang bigat pa rin. Almost full throttle tayo guys. Ayan. Talaga may magnetic reaction talaga dito. Ayun. May nakita na naman tayo tumatayo sa motor. Ang uso sa mga nagmumotor. Sapol sa mata ko. Oo. Ibon? Hindi iba, maliit lang. Parang ano. Hindi siya bato, parang ano siya, insekto na malaki. Parang sa lagubang ganun, sakit. No. Dead. Yun, dito kami kumanan dati. Alright. May pakanan na pala dito ngayon, bago. Ayun, ang haba. Tuloy-tuloy na. Tapos na. Ito yung dulo namin pinuntahan dati na may tatawiran ilog dapat na talagang bukid. Titingnan nga natin. Ang ganda dito. Ang haba na, may pakanan na. Dati dire-diretso lang. Or hindi kaya ano ba yung kabila? Mapita. Mapita, hindi kaya ito yung dugtong ng Mapita. Magkakasalubong lang din dito mo. Ayun. Ang sabi sa akin na matatanda doon at sa mga nagtatrabaho, magsasalubong ang Mapita, Mapita Aguilar at saka ang itong Daang Kalikasan sa mga term. Bago siya papuntang Sambales. Tulad ng sabi ni siya nang kanina, halos tapos na lahat, pero taon nito yung bandang Sambales lang hindi tapos. Nung nag-Philippine Loop kami ni Nardo, pinuntahan namin yung dulo ng Sambales. Maganda na rin daan doon, pero may napansin ako doon. Parang ano siya, ang daan doon ganito na rin, pero sobrang taas. Grabe. Ayan, eto ang kalalabasan niya. Ang ganda. Ito na yun. Oo, ganito. Ayan. Mababa. Hindi kaya ito yung sa dulo ng Sambales? O kaya ngayon. Kasi yung dulo ng Sambales, ganito yung napansin namin. Hindi, Mapita pa to. Ayun, ang ganda ng kalsada, oh. Ayun siya.
bawal siyang daanan ngayon. Pero kung kasama ko ang mga ulit nating katropa, ayan sila Kain Pepe, sorry sa word pero pangalan niya yun, Kapitan Bigote, babanatan niya to. Ayaw kaso 2 bars na lang eh. At saka yung kasama ko may rayuma. Alanganin, wala tayong dalang supply ng tubig. Ayun, silang dala ko. Wala tayong pagkain. Pero diretso na sa Sambales. Yung dulo na Sambales, pinunta namin ni Nardo nung nag-Philippine Loop kami nung bago mag-quarantine. Yung time na yon, I think yun eh. Kailan ba yung first noon? February 13, 14, di ba? Ayun. Oo, yung dumaan kami doon sa Sambales. Ang napansin ko, hindi dito, doon sa Sambales, pinasok lang namin. Ang napansin namin, magandang daan nito, magandang daan doon, papasok. Pero yung dulo niya, bundok, asin talagang patarik, tapos sigsag na ganyan. Mas matarik pa dyan. Yun napansin namin, hindi kaya ito yon? Yun ang tanong, hindi kaya ito yon? Kasi matarik yun eh, nasigsag eh, sabi namin. Oo, pero ang sabi namin, delikado yun. Once na huminto ka, lalo na't motor, kahit kotse, dali na. Kaya medyo alanganin din yung kalsada to. I think bypass road to ang mangyayari. Dapat yung mga sasakyan dito, motor, sasakyan, dapat well maintained. Yung brake natin sa engine, yan. Yan, dulo na tayo. I think malapit na sa Sambales to. Ayun, kitang-kita natin yung putol. Pero pwede na to. Kami nga, pinakit namin dati itong mas grabe pa dito eh. Sayang. Sayang. Kung hindi bawal pumasok ulit dito, tatagusin namin ulit to. Wala tayong supply, sayang. May tree planting ulit. Yun. I think na yun, Sambales na tingin ko. Sambales na yan. Yung kabila. Oo. Kasi ayun na yung ayun na yung dagat ng Sambales oh. Ayun na yung dagat ng Sambales. Yan, Sambales na yan. Tama yung sabi nila, malapit nang matapos. Alright, balik tayo. Yan, yung kalsada dito paangat. Yan, kulang tayo sa gasolina at saka sa supply ng tubig, pagkain. Hindi natin sayang biglaan pagkakataon pumasok. Pero kung sakali dapat tinagos na. Woo! Alright, ang ganda. Sa mga magbabalak pumunta, ayan, hindi po muna tayo pwedeng pumasok kasi may bantay sa baba. Mga kapulisan natin. Ang ganda dito, grabe. Pwede na pumasok dito, mapasyal tayo dito, nila Hili. Magkukotse tayo. Ganda sarap. Yan, ito na yung bagong daan ng Daang Kalikasan, yung mga pumunta. Dati may bagong daan na ang Daang Kalikasan, almost done. I think 90% tapos na ang kalsada. Malapit na 90%. Yun ang tingin ko, estimate ko. Kita na kasi yung dagat ng Sambales. Alright. Yan, to dati bukid to, bukid. Pinakadulo. Yan, magandang kalsada. Ulitin natin, be sure na well maintain ang brake natin at saka engine. Yan, ginagawa pa. 200. Kung daan ito, yung likod na ito, baka ito na yung papunta doon. Pati hindi talaga nag-diretso, pinuputol-putol pa nila, tapos na doon, tapos sa gitna hindi. Hindi tayo engineer, kaya alam nila yan. Oo. Kasi depende yun sa lupa natin itirikan. Kasi may mga lupa talaga na malambot. Grabe yung lupa dito, malambot yung iba. Malambot yung iba. Right, baba tayo. Yan, full video natin to, pababa. No. Meron pa. Makita. Ilang minutes? Makikita ba? Walang minutes?
Kabila. Naka-red. Oh, naka-red. Ayun, hindi ka makakita. Okay. Pababa tayo. Ang lamig. Yan. Pag pababa naman siya, yan, masyadong maluwag sa makina, pero yan, braking system ang gagana dito. Kanina sa engine, akyat. Kasi medyo mabigat kahit hindi ganun katerek yung daan. Bigat. Ewan bakit. Sabi nga ng mga eksperto, bawat kalsada, bawat bundok, bawat lugar, may mga matataas ang magnetic reaction. Ito napansin ko to. Minsan na kaming nasabugan ng block dito. Yung kay Nardo, yung si Maxine. Nagkataon no na nasa break-in period pa lang siya, bagong palit ng stop block. Inakyat namin. Yun, medyo nahirapan yung makina. Yun, kinayo niya yung block. Nag-overheat. Kaya hindi ko siya dinala ngayon. Sakay muna tayo. Right. Ang bagong daang kalikasan. Yan, etong part na to, dito ako na picture nun na kami noon na nagbubuhat ng motor. Etong part na yon. Eto yon, nasa picture ko sa post. Na binubuhat namin ang motor kasi nakakatakot yung umuulan pa. Halos isang kotse lang ang pagitan niya. Isang kotse lang yung lapad ng kalsada, tapos bangin na to dati. Dinevelop lang nila. Grabe, no? Oo, grabe yung ginawa namin noon. Wala pa talaga dito wala pa semento. Maliban dun sa babang diretso. Yun lang yun. Nagkataon pang umulan. Yan, takot kami sa gilid, umunta sa gilid dito. Tinabas kasi mamaya. Kasi naglalaglagan noon, lakas ng ulan noon. Naglalaglagan yung mga bato, ganito, tapos mga putik. Dito namin nakyat yun. Hanggang dito yun. Nung nagkaroon na ng konting kalsada, hanggang tuktok, dumami na yung mga turista. Nung dumami ang turista, dumami ang basura. Mga walang pakundangan ng mga pumupunta dati. Na yung basura mo, pwede mo namang ibulsa. Yung mga naninigarilyo, tapon lang ng tapon. At nabalitaan dati natin nun, kung hindi ako nagkakamali, nasunog to, tama? May nasunog na pipe dito, daang kalikasan. Oh, meron. Yun, nabalita yun sa balitang kamiyanan, nasunog. Pa nga dito eh. May nahulog na rider dito, nakatay. Oo. Kaya yun, dahil nung inimbestigahan ng PNP Makatarayam, bakit may nasunog, bakit nagkaroon ng forest fire. Don't know kung anong findings sila, pero ang sabi-sabi ng iba, sa mga basura na iniiwan. And then siyempre pag mainit, di ba? Ayun, susunog, nadadamay ang kalikasan. Kaya kanina bago tayo pumasok sa baba, may briefing muna sila, final briefing din kung anong dapat at hindi dapat. Ayun muna nila yung uy, wait, punta natin, may naispatan tayo doon. May naispatan tayo doon na bagong pahingahan. Pero siyempre, alright. Mga batang kalikasan. Bata ba talaga kayo? Parang sa Maliko talaga. Yeah. Ganda dito. Diba? Parang sa Maliko. Let's go. Ate. Saan papunta Cubao? Cubao? Oo. Wala dito. Ano ba yun? Ay, lalagpasan nyo na. Lagpasan na. Doon po, yun o. Kasi nandito rin yung Bangbang Ali. May ano doon? Taxi lang.
Oh, what's that? Tapsilog. Pre? Tapsilog. Pre yan? Yes. Ay, di namin hinihintay niya, pre! Joke lang. Kasi nardo na wala ang nardo. Baka naitanim nila. Pa-off nga.